So, hi sa inyo. Ako si Eliza Marie L. Reyes ng ECE2A at nandito ako para explain ang dot product. So, ang dot product is defined naman as product of dalawang vector magnitudes and yung cosine ng smaller angle between sa kanila. So, dito, may example tayo na vectors A and B. So, A dot B is equal to the magnitude ng vector A times sa magnitude ng vector B times cosine theta tapos yung angle ng A at B. Next, kaya naman siya tinawag na dot product kasi so nakikita nyo dyan na yung sa dalawang vectors may nag-a-appear sa gitna nila na dot. So, A dot B equals sa B dot A. So, yung dot product, parang sakop din siya ng commutative property. So, pag binaliktad mo, yung A dot B equals siya sa B dot A. So, ganun pa rin yung magiging resulta niya kasi sa multiplication, kapag commutative, babaliktarin mo lang tapos yun pa rin yung answer. So, binabasa lang yung expression na to as A dot B. Next naman, yung dot product under rin ng distributive law. So, yung A dot B may sum ng 9 scalar terms and yung each involving nun, yung dot product ng 2 unit vectors. Tapos, yung 3 terms na matitira, sakop naman nun yung dot product ng unit vector with itself. So, yun yung unity. And ito yung magiging kalalabasan. A dot B is equal to A sub x B sub x plus A sub y B sub y plus A sub c B sub c. So, ayun naman yung expression na walang angles. Next, so, pag ang vector naman ay tinimes sa kapwa niya vector, so A dot A equals sa A squared. So, yung magnitude din nun mag-A squared automatically. And, gaya nga doon sa sinabi ko dito sa previous slide, ayun, pag which is unity, so, pag ang A sub A times A sub A, ang magagawin nun is 1 kasi nga, vector dotted with itself is unity. So, pag nakarinig kayo ng unity, ang ibig sabihin nun is equal to 1 lagi. And yung pinaka-important na application ng dot product is yung mahanap mo yung direction ng component. So, finding the component of a vector in a given direction. So, ito yung pinaka-application ng dot product. And dahil may given na vector na direction, so malamang sa malamang gagamit tayo ng mga angle. So, kaya may cosine. So, pag hinanap natin yung dot product ng B dot A, equals siya sa magnitude ng B times magnitude ng A cosine theta, tapos yung angle ng B at A. And equal rin siya dun sa magnitude ng B cosine theta, tapos yung angle ng B at A. And punta tayo sa example 1.2. So, in order to illustrate these definitions and operations, let us consider the vector field G is equal to y a sub x minus 2.5x a sub y plus 3a sub c and the point Q 4, 5, 2. So, sa letter A, find G at Q. So, madali lang, isa-substitute lang naman natin yung mga points. So, ang G dito is y a sub x minus 2.5 x a sub y plus 3a sub c. So, yung mga point naman is substitute lang naman natin. So, y a sub x. So, ang value ng y natin is 5. So, i-substitute natin 5a sub x plus minus 2.5 x a sub y. And ang value naman ng x is 4. So, substitute. So, negative 2.5 times 4. Magiging siya ng negative 10. And plus 3a sub c. So, ang magiging answer sa letter A is 5a sub x minus 10a sub y plus 3a sub c. Next naman, letter B.
So, hanapin naman daw yung scalar component of G at Q in the direction A sub n equals 1/3 times 2A sub x plus A sub y minus 2A sub c. So, kanina, ang nakuha natin is yung G. So, imumultiply naman natin yung vector na G doon sa A sub n. So, madali lang. Bale, ang gagawin natin is i-combine muna natin yung like terms. So, 5A sub x times 2A sub x, so magiging 10. And negative 10 times 1A sub y, so negative 10 pa rin. And 3A sub c times negative 2A sub c, negative 6. Tapos yung 1/3, dun sa labas, dun pa rin yun. So, 10 minus 10 minus 6 divided by 3, ang magiging kalalabasan is negative 2. So, kaya naging negative 2 is 10 minus 10. So, automatic makakancel yun, 0. So, negative 6 divided by 3. So, negative 2. Kaya negative 2 ang sagot sa letter B. Next naman, the vector component of G at Q in the direction of A sub n. So, G dot A sub n, tapos naka-parenthesis, tas times pa uli sa A sub n. So, yung G, ang sagot nun is negative 2, no? So, may negative 2 times 1/3, tapos ito times pa uli sa 2A sub x plus A sub y minus 2A sub c. So, negative 2 times 2 is negative 4 divided by 3, negative 1.333 A sub x. And negative 2 times 1 A sub y, negative 2 divided by 3 is negative 0.667 A sub y. Negative 2 times negative 2 equals sa positive 4. So, 4 divided by 3 is 1.333 A sub c. So, ang final answer sa letter C is negative 1.333 A sub x minus 0.667 A sub y plus 1.333 A sub c. Last, find the angle sa GA between dun sa vector ng G and sa A sub n. So, bale, ang magiging equation natin is G dot A sub n equal to magnitude of G cosine theta GA. So, nakuha natin kanina yung sagot na negative 2 dahil G dot A sub n is negative 2. So, i-equate natin sa magnitude naman ng G. So, yung value kanina ng G sa number 1 is 5A sub x minus 10A sub y plus 3A sub c. So, i-square lang natin. Square root, tapos i-square. So, ganun ang formula ng magnitude. So, negative 2 is equal to 25 plus 100 plus 9 cosine GA. So, para makuha naman natin yung angle na GA, so, arc cosine, then, yung 25 plus 100 plus 9 is equal sa square root of 134. So, ang mangyayari nun is i-transpose natin sa kabilang side para makuha natin yung angle. So, arc cosine negative 2 over square root of 134. So, pag in-input sa calcu, ang kalalabasan is 99.9 degrees kasi angle yung hinahanap natin. And, yan, tapos na. So, sana po may natutunan kayo sa video ito. And thank you!